kabanata 4721 mag-ingat ang mga lumilipad na bloodbat na ito ay maaaring sumipsep ng dugo ng tao at ang kanilang mga dumi ay lason pulong ni Chen Lu na may malungkot na mukha at mabilis na umatras ngunit ang napakaraming lumilipad na mga bloodbat ay ganap na nataktuan ang kanilang mga ulo isang kislap ng liwanag isang pares ng nagliliab na mga mata sa dilim nagnining-ning sa nakakatakot na liwanag may sampu-sampung libong lumilipad na bloodbath, ngunit iilan na lamang. Napuno ng kawalan ng pag-asa ang puso ni Chen Lo. Tila tama ang kanyang lolo. Ang lugar na ito ay simpleng impyerno sa lupa. Hindi nakakagulat pagkatapos na dumating ang kanyang ama dito, ang swerte niya, pagbalik ko, pinagalitan ako ni lolo. Si Jiang Chen ay mukhang seryoso at nakatingin sa paligid. Gayunpaman, sa oras na ito, nakaharap sa sampu-sampung libong lumilipad na bloodbath, kahit na hindi niya mapanatili ang kanyang kalmado tulad ng dati. Ang mga taong ito ay sumugod ng sunod-sunod, at hindi sila natatakot sa kamatayan. Sampu-sampung libo o higit pa, daan-daang libo ay hindi pagmamalabas, mayroong hindi mabilang. Ang napakalaking lumilipad na bloodbath ay durog sa halos lahat ng kanilang mga ruta sa pagtakas. Walang mga labasan sa lahat ng direksyon. Ang pagtakas ay kasing hirap ng pag-akyat sa langit. Pakiramdam ko ay medyo paralisado ang aking paningin at pandinig. Sobra na. Hindi na ako makahawak pa. Hinawakan ni Chen Lu ang mahabang espada sa kanyang kamay at marahas na nilaslas. Ang ilaw ng espada ay tumama sa lahat ng direksyon, ngunit ang mga iyon, lumilipad na mga paniki ng dugo, tila hindi sila natatakot sa kamatayan, at sila ay ganap na hindi kayang patayin kapag sila ay pinutol, ngunit ang kanilang sariling espada ay puno na ng mga butas. Ang kalagayan ni Luoying ay hindi gaanong mas mabuti kaysa kay Chen Lu. Siya ay nasa napakahirap na sitwasyon. Nakaharap sa walang katapusang lumilipad na mga bloodbath, bagaman marami siyang napatay sa kanila, wala siyang puwang upang lumaban at maaari lamang mapagod. Upang harapin kasama nito, ang mga katawan ng mga lumilipad na bloodbat ay masyadong matigas, na parang gawa sa brilyante. Ang pinakamahalagang bagay ay ang makamandag na gas na ibinubuga ng kanilang mga dumi ay naglagay sa kanila sa isang nakababahala na sitwasyon. Ang mapagkukuna ng enerhiya sa kanilang mga katawan ay tila lubos na pinaghihigpitan, at ito ay imposibleng gumanap sa kanilang pinakamataas. Sumimangot si Jiang Chen kung ikukumpara kina Luo Ying at Chen Lu, hindi ganoon kalubha ang kanyang sitwasyon. Napakalakas at nakakatakot ang Tianlong Sword. Pagamat hindi ito kumpleto, hindi malaking problema na durugan ang mga lumilipad na bloodbat na ito. Gayunpaman, si Jiang Chen ay hindi isang taong bakal. Pagamat ang origin chi sa kanyang katawan ay patuloy na umaagos palabas, ang Tianlong Sword ay labis ding nasira. Pagkatapos pumatay ng libu-libong lumilipad na bat, ang talim ng Tianlong Sword ay nagsimulang kumulutan maliit. Blade, ang tigas ng katawan ng mga lalaking ito ay natigilan kay Zhang Chen. Ang napakatigas na katawan ay halos maihahambing sa Heavenly Dragon Sword. Ang mga lumilipad na bloodbat na ito ay talagang mahirap pakitunguhan. Five Elements Luo Formation Inactivate ni Jiang Chen ang formation at pinrotektahan ang tatlong tao sa loob. Unti-unting nawala ang nakaalasong gas sa kanilang paligid. Nabawasan din ang pressure sa tatlong taong nakaharap sa flying blood Ang ilan, ngunit gayon paman, mahirap isipin kung gaano katagal nila papatayin ang napakaraming lumilipad na blood Lumipas ang oras sa bawat minuto, at labis na nanlumo si Jiang Chen. Nakapatay siya ng hindi hihigit sa 10,000 lumilipad na bloodbath. May mga puwang sa buong Tianlong Sword. Nakakapit pa rin siya, ngunit hindi makahawak si Na Chen Lu at Lu Ying kung ipagpatuloy niya ang ganito, malamang na mapagod siya hanggang sa mamatay. Ang bilang ng mga lumilipad na bloodbath ay napakarami na halos hindi nila maiisip. Unti-unti, nawalan din ng pasensya si Jiang Chen, dahil hindi sila mapatay lahat, at hindi niya alam kung saan ang wakas. Lu Ying at Chen Lu, halos maubos. Black King, dalhin ang halimaw na halimaw na hukbo at lumaban sa akin. Galit na sigaw ni Jiang Chen. Pagamat maraming lumilipad na bloodbath, hindi siya vegetarian. Sa pamumuno ng Black King, walang katapusang halimaw na hayop ang nagmula sa Futu Prison. Doon ay kasing dami ng tatlong libo na lumilipad palabas ng tore tulad ng mga ligaw na kabayo. Ang pinakamasama ay mula sa ikalawang antas ng antas ng bituin. Ang pinakamalakas ay mayroon pang ang mga demonyong hayop mula sa ikalimang antas ng antas ng bituin. Ang gayong puwersa ay nabigla kay Chen Lu at pinamanhid ang anit niya. Ito, sobra na ba ito? Hindi maiisip ni Chen Lu na talagang may ganoong paraan si Brother Jiang Chen. Hindi ba mas mabuti ito? Roar. Ho ho ho! libu halimaw ang mabangis na nakikipaglaban sa mga lumilipad na bloodbath sa sinkhole. Parang magulong sayaw ng mga demonyo. Ang Black King ay may hawak na isang banal na sibat, tulad ng isang Diyos na bumababa sa lupa, walang mas mahina kaysa kay Jiang Chen. Sinundan niya si Jiang Chen sa paligid, patuloy na pinapatay ang mga lumilipad na bloodbath. Ang mga nakakatakot na halimaw na iyon, na napigilan sa pagoda prison tower, ay pinakawalan sa pagkakataong ito ng may walang katapusang kapangyarihan, na patuloy na nakakaapekto sa hindi mabilang na lumilipad na bloodbath. Marami siyang panlilinlang, at ang iyong kapatid na si Jiang Chen ay hindi vegetarian. Kumikislap ang magagandang mata ni Luo Ying, na may bakas ng pagmamataas sa kanyang mga mata. Pagamat napakahirap ng kanilang sitwasyon ngayon, hanggat walang pagpipilian si Jiang Chen kundi ang hindi pag-urong ay nangangahulugan na mayroon pa rin siyang kislap ng pag-asa. Malakas na tumanggaw si Chen Lu, at hindi masabi ang paghanga niya kay Brother Jiang Chen. Malamang na hindi masama ang lakas ni Brother Jiang Chen kahit sa kanila. Dapat ay may lugar siya sa gitna ng mga bituin sa kalangitan sa pagkakataong ito sa labanan sa Tiankeng pinangunahan ni Jiang Chen ang libu-libong halimaw sa isang buhay at kamatayang labanan na lubos na ikinagulat ni Chen Lo. Ang panganay na kapatid ni Jiang Chen ay tila makapangyarihan sa lahat Ang Flying Blood ay tila na stimulate din Habang siya ay pinatay mas maraming dugo ang nagpasigla sa bawat halimaw kung ito man ay ang Flying Blood o ang hukbo ng mga halimaw na hayop sa likod ni Jiang Chen, lahat sila ay napatay. Ang bawat halimaw ay sumunod. Black King's Master sa panahon, ang Ren Lungfo ay nakapatay ng hindi mabilang na mga buli at nakaligtas. Pagkatapos maranasan ang walang katapusang mga taon sa Futu Prison Palace, hindi sila maihahambing sa mga ordinaryong halimaw. Si Jiang Chen ay halos pantay na naitugma sa Flying Blood Matagal na lumaban si Ao. Hindi mabilang na mga puwang ang lumitaw sa kanyang Heavenly Dragon Sword, ngunit ang Sword Soul ng Heavenly Dragon Sword ay napakabangis pa rin. Sa Sword Soul, ang dagendong ng dragon nagbago, na parang ang kapangyarihan ng dragon na tumatakip sa langit at araw ay higit sa lahat ng langit. Hanggat nandyan ang kaluluwa ng espada, ang Tianlong Sword ay walang kapantay. Sword 31 ang Sword of the Borderless Sword ay makakaligtas sa isang daang laban at makapatay ng tatlumpung libong kalaban. Si Jiang Chen ay hindi pa rin nakasimangot. Sa sandaling ito, ang buong sinkhole ay tila umaalulong na parang mga multo at lobo, at ang mga day andang nang napuno ng hiyawa ng langit.sa ilalim. Gusto kong makita kung gaano karaming lumilipad na blood bat ang mayroon ka. Sumimangot si Jiang Chen, ngunit hindi man lang hamina ang kanyang sword energy. Mabangis na pinatay ng Monster Beast Army ang mga kaaway. Tatlong libong Monster Beast ang halaga ng sampu-sampung libong lumilipad na Bloodbath. Dahil sa matinding labanan, nasa sabik si na Chen Lu at Luo Ying. Sa labanang ito, si Jiang Chen ay parang Diyos na Hari, na labis na ikinagulat ni Chen Lu. Kahit si Luo Ying ay alam ang tungkol sa lakas ni Jiang Chen, ngunit hindi niya mapigil ang mabigla, isang tebak isang pusong puno ng dugo, at isang katawan ng bakal na tapang, hindi magagapi. Parami ng parami ang lumilipad na bloodbat ay unti-unting nahuhulog, at halos masakop ng kanilang dugo ang sinkhole. Gayunpaman, sa ilalim ng napakalalim na sinkhole, umuungal ang umaatungal na mga dragon at tigre, ngunit muli, nagbago ang puso ni Jiang Chen. Kailangang magseryoso. Ano pa ba ang nakatago sa likod nitong lumilipad na bloodbat? Sa ilalim ng sinkhole na ito, pakiramdam ng isang tao ay nilalamon ito ang lahat ng mundo. Five elements divine fire. Ikalat mo ito. Hindi umiwas si Jiang Chen, hawak ang divine fire sa kanyang kamay, at ang apoy ay lumipad palabas sa lahat ng direksyon. Hindi mabilang na lumilipad na blood bat ang sinindihan ng five elements divine fire ni Jiang Chen dito. Oras, at ang banal na apoy ay kumalat sa buong lugar isang pulutong ng mga lumilipad na paniki ng dugo, na konektado sa mga apoy, tulad ng isang dagat ng apoy. Hindi mabilang na mga pongol ang maririnig ng walang hanggan. Ang limang elemento ng Divine Fire ni Zhang Chen ay patuloy na nag-activate, ngunit ito rin ay kumakain ng napakalaking enerhiya sa kanya. Ang mga apoy ay patuloy na nagsasama-sama, at ang lumilipad na bloodbath ay naging mga anino ng apoy, bumagsak at patuloy na umiilaw. Ang sinkhole ay maliwanag na naiilawan. Nakakatakot na apoy. Hindi napigilan ni Chen Lu na iklik ang kanyang dila. Napakalakas talaga ng combat power ni Brother Zhang Chen. Sa hindi mabilang na lumilipad na mga blood sa kanyang mga kamay, walang paraan na makalaban niya. Ang hukbo ng mga halimaw na hayop o ang Five Elements Divine Fire, higit sa isandaang libong lumilipad na blood ang napatay. Sa oras na ito, ang bilang ng mga lumilipad na bloodbat ay tila bumababa at wala na ang mga lumilipad na bloodbat sa harap nila. Patayin, ang banal na sibat ng itim na hari ay tumawid, hindi magagapi, at ang hukbo ng mga halimaw na halimaw ang nangibabaw sa mundo. Sa pagharap sa mga lumilipad na bloodbat na ito na sunod sunod na dumating, ang kanilang dugong lumalaban ay ganap na nag alam Ang labanan ay napakatindi na hindi maiisip. Si Chen Luo ay nabigla mula sa simula hanggang sa wakas. Siya ay humanga sa husay sa pakikipaglaban ng panganay na kapatid ni Jiang Chen. Kung ang kanyang ama, baka hindi siya makalusot dito. Ang isang malakas na buhay ay hindi nangangailangan ng paliwanag. Jesus! Isang napakabagsik na boses ang lumitaw sa pandinig ng lahat. Ngayon ay halos natangay na ni Jiang Chen ang isang daang libong lumilipad na bloodbath. Paunti-unti ang lumilipad na bloodbat sa kanyang harapan, at hindi sila makabuo. Sa anumang sukat, sunod-sunod na nahulog ang mga anino ng apoy sa kailaliman, ngunit nang mawala ang apoy, hindi pa rin nakikita ni Jiang Chen ang anumang mga eksena sa ilalim ng sinkhole. Napakalalim, hindi maarok. Gayunpaman, papalapit ng papalapit ang tunog, na iyon, na ikinasimangot ni Jiang Chen. Ang tunog ay parang dagendong mula sa kailaliman, naghisteryo, nagpapamanhid ng anit ng mga tao. Ang uri ng panginginig na nagmumula sa kaibuturan ng kaluluwa, hindi ang isa ay maaaring manatiling walang malasakit. Darating, pulong ni Jiang Chen. Ano ang darating? Si Luo Ying at Chen Luo ay parehong bahagyang nagulat na may pagtataka sa kanilang mga mukha. Ang boss ng Flying Blood Bats, ang tunay na hari ng bats. Sabi ni Jiang Chen na may kalmadong tingin sa mukha, tahimik na naghihintay. Ang mga uhaw sa dugong halimaw na Legion Furry ay patuloy na nagpapakita ng kanilang lakas. GZZ. Muling lumitaw ang boses, ngunit ang kaakibat ng tunog na ito ay isang nakakatakot na halimaw na may haba ng pakpak na sampung talampakan, ganap na nakaharang sa paningin ni Jiang Chen, at umindayog palabas mula sa ilalim ng sinkhole, direktang dumidiin sa katawan ni Jiang Chen. Nagpakawala ng mahinang tunog si Zhang Chen at napailing. Pinunot niya ang kanyang espada at nilaslas ng malakas ang lumilipad na bloodbat, ngunit wala itong pakinabang. Masyadong mabilis ang bilis ng lumilipad na bloodbat. Kahit na ginamit niya ang hagdan upang umakyat sa langit, Zhang Chen halos hindi siya nakatakas sa kanyang pangalawang pag-atake, ngunit ang nakapalibot na mga pader ng bato ay direktang nabasag at napunit. Ilang tadyang ang nabali sa dibdib ni Zhang Chen. Nakakatakot talaga ang Flying Bat King na ito. Napakalakas niya kaya hindi ito kapanipaniwala. Isang master na mas mababa sa ikawalong antas ng bituin. Kapatid na Jiang Chen, mag-ingat ka. Sumimangot si Chen Lu, labis na nag-aalala, ang kanyang mga puso ay mahigpit na nakadikit, at si Lu Ying ay walang kataliwasan. Silang dalawa ay malubhang nasugatan, natupok ng labis, at wala nang magawa, lahat. Kung lalaban sila muli, kahit kunin nila ang elixir ni Jiang Chen, hindi nila matutulungan si Jiang Chen na makuha ang Flying Bat King sa maikling panahon. Si Jiang Chen ay sunod-sunod na itinaboy, at ang mga pakpak ng Flying Bat King ay kasing talinis ng mga espada. Sa bawat pagkakataon, si Jiang Chen ay may iwan na may malabong marka ng dugo sa kanyang katawan. Kung hindi dahil sa kombinasyon ng Star Overlord Body at ng Dragon Transformation, Matagal nang natalo si Jiang Chen. Kasing solid ng bato ang katawan niya. Kahit ang Tianlong Sword ay maaaring hindi siya maputol. Ito ay kung saan nakasalalay ang kumpiyansa ni Jiang Chen kaya naglakas-loob siyang makipag head-to-head -head sa walang katulad na hayop na ito. Maaari mo akong labanan sa kamay sa kamay na labanan. Abnormal talaga ang iyong lakas. Kung papatayin mo ang isang daang libo sa aking mga inapo, tiyak na mamamatay ka. Napakababa ng poses ng Flying Bat King na mamaus sa walang katapusang galit. Tuldok, isang daang libong lumilipad na bloodbat, ay nilipol ng buong hukbo ni Jiang Chen. Maging ang Flying Bat King ay nahirapang tanggapin ang resultang ito. Akala niya ay mapapabuti pa niya ang kanyang cultivation pagkatapos ng tatlong libong taong panaginip, ngunit hindi niya inaasahan na sa kanyang paggising ay namatay na ang lahat ng kanyang mga inapo, nahulog ito at naging abo. Talagang malakas ang katawan mo, Flying Blood Bloodbat. Gusto kong makita kung gaano katigas ang katawan mo. Ang mga mata ni Jiang Chen ay kumikinang ng maliwanag, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy. Gusto niya talagang makipagkumpetensya sa Flying Bat King na ito, dahil ako ay napakamalakas dahil sa kombinasyon ng Xing Gang at Dragon Transformation, pero bakit napakalakas nitong Flying Bat King? Nakita ni Jiang Chen na ang kanyang mga mata ay sobrang maliwanag, kasing liwanag ng mga bituin. Ito ay tiyak na hindi maihahambing sa mga ordinaryong halimaw. At ang unang kislap, ito ba ay dahil sa mga problemang geological dito? Ang fallen star rocks ay maihahambing sa mga banal na sandata, at kahit na ang heavenly dragon sword ay maaaring hindi maputol ang mga ito. Kaya naman si Jiang Chen ay madamdamin. Gusto niyang makuha ang Fallen Star Rocks na ito, tunawin ng mga ito, at muling pandayin ang Heavenly Dragon Sword. Kaya si Jiang Chen ang pinakamalaking pangarap. My body is beyond your imagination. Halos kainin ko na lahat ng Fallen Star Rocks dito. Imposibleng matalo mo ako. I am an immortal existence, and you cannot kill me. Sabi ng Flying Bat King na may kasamang ligaw ng iti, sobrang mayabang. Sa oras na ito, mas nagbago ang ekspresyon ni Chen Luo. Ano? Lahat ng Fallen Star Rocks ay kinain niya. Ito ay ganap na hindi ka panipaniwala. Ang lumilipad na bloodbath na ito ay talagang ginamit ang Fallen Star Rocks bilang pagkain, ganap na pinabagsak ang kanilang ketolusin. No wonder, tigas na tigas at nangingibabaw ang katawan ng mga lumilipad na bloodbath na ito. Napalitan na pala ng fallen star rocks ang kanilang pangangatawan na naging kasing tigas ng bato. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Jiang Chen. Habang nangyayari ito, lalo siyang nasa sabik. Ang nalaglag na batong bituin ay maaaring kainin niya. Ang flying bat king na ito ay tila ang hinahanap niya. Kung ang kanyang katawan ay makakain ng kung siya ay maamoy, ito mismo, kung gayon siya na ang baalang kunin ng asensya at itapon ang dumi at i-reorganize ang Tianlong Sword lalong nagiging kawili-wili ang realidad. Tila kung hindi kita papatayin, mawawala ng saysay -say ang pagbisita ko ngayon. Nakangiting. Sabi ni Jing, nang walang kahit katiting na takot, sa kabilang banda, puno ng pananibik. Pagsisisihan mo ang pagpunta mo rito kung hindi mo alam kung ano ang mabuti o masama. Kung papatayin mo ang aking mga kaapo-apuhan, dudurugin kita hanggang sa abo. Mga hamak na tao, kung gusto mong sirain ang aking tahanan, dapat kang mamatay. Kung gayon, tingnan natin kung sino ang huling tumawa. Inalis ni Jiang Chen ang Heavenly Dragon Sword at hinamon ang Flying Bat King gamit ang kanyang mga kamay. Ang katawan ng Flying Bat King ay hindi masisira. Alam na alam din ito ni Jiang Chen. Pukod dito, palagi siyang dohado sa nakaraang away ng dalawa. Hindi maiisip kung gaano kalakas ang lalaking ito. Ang pinakamahalagang bagay ay ang kanyang lakas ay umabot na sa ikawalong antas ng antas ng bituin. Katawan man ito o lakas, mas malakas siya kaysa kay Jiang Chen. Ang labanang ito ay isang makitid na pagtakas para kay Jiang Chen. Kung maaari mong patayin ang Flying Bat King, kung gayon ang pagpino sa kanya ay sapat na upang muling ay recast ang Heavenly Dragon Sword. Guro mabubuhay at mamamatay kami kasama mo tumayo ang itim na hari sa tabi ni Jiang Chen, handa ng mamatay. Hindi na kailangan, hindi kanya kalaban, at hindi na kailangang gumawa ng walang takot na sakripisyo. Sa labanang ito, sapat na ito para sa akin lamang. Mahina hong sabi ni Jiang Chen, sapat na siya para sa labanang ito, gaano pa man gagawin niya, siya lang ang magiging the dead soul of the flying but king is too strong. Ordinary monsters will be crushed to death by him. Kahit ang Black King ay maaaring hindi mahuli ang kanyang tatlong galaw. Kung hindi dahil sa pagbabago ng dragon, hindi maglalakas loob si Jiang Chen na harapin ang Flying Bat King ng direkta. Sa oras na ito, at wala siyang paraan, kailangan niyang lumaban hanggang sa mapait na wakas, at ang mandirigma ang bayani. Patayin ang Flying Bat King at magkakaroon ka ng Heavenly Dragon Sword. Mahigpit na ikinuyom ni na Luo Ying at Chen Lu ang kanilang mga kamao at tinitigan si Jiang Chen. Hindi biro ang labanang ito. Kung matatalo sila, maaaring mamatay silang lahat dito. Mauna ka, ipaubaya mo sa akin ang iba, huwag kang maging pabigat sa akin. Sabi ni Jiang Chen sa mahinang boses. Nagulat si Luo Ying. Sinabi ito ni Jiang Chen, ibig sabihin, hindi siya isandaang porsyento sigurado na kaya niyang talunin ang kalaban. Masyadong matindi para sa kanila ang pressure na dala ng Flying Bat King. Ang pangunahing dahilan ay wala siyang kahinaan, na kung saan ay ang pinaka nakakatakot na bagay. Nakahanda na si Jiang Chen na makipaglaban sa kanya, kaya dapat ay malaya siya sa lahat ng alalahanin. Hindi, kailangan kong manatili dito sa piling mo. Mataimtim na sabi ni Luo Ying. Habang nangyayari ito, lalo siyang nag-aalala sa kaligtasan ni Jiang Chen. Si Jiang Chen ay hindi isang Diyos, at mayroon din siyang mga isyo na dapat harapin. Itim na hari, kumilos ka at ilayo silang dalawa. Sol M na ang boses ni Jiang Chen at hindi na kailangang tanungin ito. Okay, pinangunahan ng Black King ang Monster Beast Army at hakbang-hakbang na umatras. Sa oras na ito, inimbitahan din si Naluoying at Chen Luna, na papaligiran, walang mapagpipilihin. Madali para sa Black King na pigilan sila. Kayong dalawa, may buhay ang Panginoon, pasensya na. Nagngangalit ang itim na hari. Hindi siya naglakas loob na hindi makinig sa ayos ni Jiang Chen. Kung may problema ang amo, tiyak na mamamatay sila. Ngunit kung siya hindi nakinig sa master, wala na siyang pagkakataon. Room for choice. Jiang Chen, bastard ka. Ang mga mata ni Luo Ying ay nanlalabo sa mga luha, at umungal siya ng galit, ngunit ang anyo ni Jiang Chen ay naglalaho na sa kanyang mga mata. Sinunod ng Black King ang utos ng kanyang amo at dinala ang dalawang tao. Ngayon sa ilalim ng sinkhole, tanging si Jiang Chen at ang Flying Bat King ang natitira. Magsisimula na ang buhay at kamatayang labanan sa pagitan ng dalawa. Si Jiang Chen ay patuloy na umaatake, sumuntok ng malakas, tinamaan ang Flying Bat King ng buong lakas, sinusubukang hadlangan ng kanyang pag-atake, dahil napakatalino din ng Flying Bat King, alam niyang gusto ni Jiang Chen na paalisan ang kanyang mga tao dito, nakikipaglaban, hanggang sa kamatayan kasama ang kanyang sarili, lahat ng kanyang mga anak at apo ay napatay at nasugatan, ang taong ito ay hinding-hindi gagawing madali para sa kanya. Kung gusto mong tumakas, walang paraan. Ikinumpas ng Flying Bat King ang kanyang mga pakpak, at ang hangin ay umihip ng malakas. Patuloy na gumugulong ang mga pader na bato sa paligid. Direktang ginamit ni Jiang Chen ang sinaunang pamamaraan ng pag-akyat ng dragon, at ang kanyang lakas ay nagpatuloy, tumaas. Mabangis ang komprontasyon ng dalawa. Laman, patuloy na tinatamaan ni Jiang Chen ang katawan ng Flying Bat King, ngunit ang lakas ng kanyang depensa ay masyadong kamangha-mangha. Kahit na daanda ang suntok at libu-libong loksya na suntok ay tila nangungulit lang sa Flying Bat King. Imposibleng matatalo mo ako, ikaw lang ang magiging castle anan ko. Ipinakita ng Flying Bat King ang kanyang mga pangil, at ang kanyang mga koko ay kasing talis ng mga jamante, tumutusok sa hangin, na naging sanhi ng pagsabog ng hangin, na nakakagulat. Nakakatakot. Si Jiang Chen ay nanatiling parang bundok. Sa pagharap sa epekto ng Flying Bat King, dalawang figura, isang malaki at isang maliit, ay parang banggaan sa pagitan ng mga planeta, na may mga spark na lumilipad sa lahat ng dako. 9 Tribulations Imprisoning Heaven Finger Ang pamamaraan ng pagfinger ni Jiang Chen ay parang bundok, at patuloy siyang humahampas. Ang source chi ay naapektuhan, na yumanig sa lupa na parang bundok. Isang yang daliri, double dragon fingers, triple fingers, four direction fingers. Apat na daliri ang sunod-sunod na pumutok, bawat daliri ay nagdadala ng sobrang nakakatakot na pressure. nadurog ang mga ito, at may mga bakas na lumitaw sa katawan ng Flying Bat King. Ngunit kahit hindi nakapasok ang Nine Tribulations Prisoner's Finger sa depensa ng Flying Bat King. Muling tumindi ang labanan sa pagitan ng dalawang lalaki. Ah! Tumili ang Flying Bat King at mahigpit na niyakap si Jiang Chen gamit ang kanyang matutulis na kuko. Sa oras na ito, mahigpit na nakalock si Jiang Chen. Liv, isang dilema. Magdusa ka sa kamatayan, hindi mo talaga kayang tiisin ang pag-atake ko. Ako lang ang nag-iisang nabubuhay sa ilalim ng sinkhole na ito, hahaha. -ha -ha. Ang Flying Bat King ay umungal na may walang katulad na pagmamataas. Mahigpit na kinuyam ang kanyang mga kuko, ang katawan ni Jiang Chen ay gumawa ng mga pagsabog ng mga paputok na tunog. Walang katulad na pagbabago ng Dragon. Umungol si Jiang Chen, ang kanyang katawan na kasing tigas ng bundok ay hindi rin masisira, tulad ng banggaan sa pagitan ng sibat at kalasag. Stargang, pasabugan ng mga bituin. Ang figure ni Jiang Chen ay parang bahaghari at sa dagandong ng galit, ang kapangyarihan ng mga bituin sa kanyang katawan ay sumambulat kaagad. Ang walang katapusang kapangyarihan at mga sanga ay sa isip ng Flying Bat King at siya hindi makalaban sa kapangyarihan ng mga bituin, ay direktang itinulak ni Jiang Chen. Damn it! Ang Flying Bat King ay sumigaw ng walang kapantay na malamig at sa galit, ngunit ang kanyang katawan ay masyadong matigas. Kung ito ay isang ordinaryong halimaw, ito ay durog-durog na durog na durog sa pamamagitan ng sumasabog na bituin ng langit ni Jiang Chen, ngunit maaari pa rin siyang in-mint, kondisyon. Walang ibang dahilan. Natural lang dahil kinain niya ang Fallen Star Rock. Kung hindi dahil sa kapangyarihan ng mga bituin sa Fallen Star Rock, na nagpalakas sa katawan ng Flying Bat King, at sa mga espesyal na katangian ng Fallen Star Rock, naging napakadominir niya, paano magkakaroon ng napakaraming enerhiya ang isang lumilipad na paniki. Pinunasan ni Jiang Chen ang dugo sa gilid ng kanyang bibig at tinitigan ang Flying Bat King na may parang punyal na mga mata. Muling lumaki ang labanan sa pagitan ng dalawa. Parehong si Jiang Chen at ang Flying Bat King ay lubos na nakaramdam ng takot sa isa. Sa kanila ang pagdedesisyon sa nanalo ay hindi kasing simple ng inaakala. Hinawakan ni Jiang Chen ang isang mabigat na kamao at gumamit ng maraming pamamaraan, halos makipagsabayan sa Flying Bat King. Ang kanyang maliit na katawan ay hindi nagkakahalaga ng pagbanggit laban sa Flying Bat King ngunit ang kapangyarihan na pinakawalan ni Zhang Chen ay nakakagulat. Ang Flying Bat King ay nagpapakawala ng kanyang mga pakpak at patuloy na nakabangga kay Zhang Chen. Ang Dragon Transform na katawan at ang hegemonic body ng Flying Bat King ay halos magkatugma. Ang malakas na hand-to-hand -hand combat ay paborito ni Zhang Chen, at ang kanyang katawan ay sunod-sunod na pinalakas, at ngayon ay hindi na masisira. Kahit na ito ay sampu kumpara sa Flying Sky Bat King, imposibleng matukoy kung alin ang mas malakas, at alin ang mas mahina. Ang nakakatakot na kamao ay nagpatuloy sa pagtama, at ang Flying Bat King ay napakaingat din. Ang labanan sa pagitan ng dalawa ay tila isang maliit na pahayag, ngunit sa bawat pagkakataon, ang labis na nakakatakot na pagbabago-bago ng enerhiya ay sumiklab, at ang nakapalibot na mga pader na bato ay patuloy na nayayanig. Hindi mabilang na mga bato na hulog at nahulog sa sinkhole. Sa tuwing magre-reload at umatake siya, determinado si Jiang Chen na harapin ang kamatayan. Sa paraang ito lamang niya maipapatupad ang kanyang pinakamalakas na lakas sa pakikipaglaban. Sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa Flying Bat King na ito may tatayo niyang muli ang Tianlong Sword. Pumasok sa katawan ng liwanag ng bituin. Hundred Refined Star. Pasabog ang mga bituin. Patuloy na sumuntok si Jiang Chen, at ang kapangyarihan ng mga bituin ay patuloy na bumubuhos sa kanyang katawan. Ang mga bituin ay kumikinang ng maliwanag, at ang kinang ay umiikot na parang ito ay isang gininto ang Diyos ng digmaan, na sinamahan ng asul na liwanag, na patuloy na namamalagi sa paligid ng Jiang Chen, na may mar maringgal na momentum at nakakagulat na lakas ng labanan. Chi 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 Ang katawan ni Jiang Chen ay parang isang banal na sandata, na dinudurog ang langit at lupa, na naging dahilan upang tumahimik ang lahat. Ang Flying Bat King ay kumagat gamit ang matalas na kuko, paulit-ulit na nabangga si Jiang Chen, at paulit-ulit na humiwalay, ang kanyang galit ay umaakyat sa langit. Ang lakas ni Jiang Chen ay umabot na sa ikawalong antas ng antas ng bituin. Siya ay malakas lamang ngunit hindi mahina. Kaya niyang makipagkumpetensya sa Flying Bat King. Ang pagpapala ng Xing Chen ay ang pinakamalaking suporta ni Jiang Chen. Ngayong lumalakas na ang kanyang katawan, iyon ang pinakamagandang patunay, at mas nabigla ang Flying Bat King. Hindi niya maisip kung paano naaabot ng katawan ng tao ang gayong kakilakilabot na lakas. Hindi mahalaga kung inanin niya ang kanyang mga pakpak o napunit ang kanyang mga kuko, hindi niya maalog si Zhang Chen kahit kaunti, kaya sa sandaling ito, wala silang magagawa sa isa pa. Ang mga spark mula sa banggaan ay ang pinakamatindi. Titingnan ko kung hanggang kailan ka makakapit, at isusuot kita sa kamatayan kahit na sinasayang kita. Ang Flying Bat King ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, bumangon sa kanluran at lumipad pababa, ang kanyang matutulis na mga kuko, pagputol sa hangin, kahit na ang espasyo ay tila naroon sa pagkakataong ito ay naging baluktot. Mf, kung gayon ay natagpuan mo na ang tamang kalaban. Sasamahan kita hanggang sa dulo. Nanlamig ang mga mata ni Jiang Chen, at umakyat siya sa hagdan, ganap na nakaiwas sa pag-atake ng Flying Bat King, at sa susunod na sandali, ginamit niya, ang Heavenly Dragon Swords, dose-dose ng mga Divine Sword ang lumipad sa kalangitan, at ang Shira Sword Formation ay muling inilatag ni Jiang Chen si Jiang Chen ay sumugod pa at kanan, patuloy na nagseset up ng mga sword formation. Sa pangunguna ng bagtong na Tianlong Sword, at dinagdagan ng 36 na banal na espada, naglagay siya ng dragnet sa sinkhole. Nang matapos ang formation, hindi mabilang na mga anino ng espada ang tumawid dito. Sa pagitan ng langit at lupa, patuloy na pagbaril. Ang lumilipad na Batking. Galit na umungal ang Flying Bat King, pumailan lang pataas, humarap sa walang katapusang anino ng espada, walang habas na lumilipad, nahati ang napakalaking liwanag ng espada, at sumugod kay Jiang Chen. Howl of the Sky! Nauutol na sabi ng Flying Bat King, lumipad ang ambun, at ang sinag ng liwanag ay tumaas sa kalangitan, patuloy na nakakabit sa pagbuo ng espada ni Jiang Chen, sinisira ang hindi mabilang na mga sinag ng espada at ang kanyang katawan ay hindi rin masisira, nakaharap sa mga iyon, sword race sa isang sprint, dama apo ang slash sa kanyang katawan, nag-iiwan lamang ng mahinang marka at hindi tuluyang napinsala ang mga ugat ng Flying Bat King. Laking gulat din ni Jiang Chen. Ngayon ay wala ng paraan at kailangan niyang lumaban hanggang kamatayan. Ang sheer sword formation ay hindi kailanman nabigo, ngunit sa pagkakataong ito, ito ay ganap at ganap na natalo. Pagaman si Jiang Chen ay hindi pa natatalo. Ang sheer sword formation ay hindi maaaring makalusot sa proteksyon ng Flying Bat King na nangangahulugan na ang kahulugan ng pagkakaroon ng sword formation hindi na ito tulad ng dati. Kahit na ang kapangyarihan ng Tianlong Sword ay hindi nagawang patayin ang Flying Bat King. Si Jiang Chen ay talagang walang kinalaman sa kanya. Gayunpaman, sa harap ng walang katapusang liwanag ng espada Bagamat hindi natatakot ang Flying Bat King, hindi siya walang prinsipyo. Maingat din siya sa bawat hakbang. Kapag nataman siya sa mahinang lugar, maaari siyang makaranas ng malubhang pinsala. Gayunpaman, alam ni Jiang Chen na pansamantala lamang siyang mabibitag ng sheer sword formation, at imposibleng patayin ang Flying Bat King. Panahon na para mag-wave ng Divine Thought Technique. Ang mga mata ni Jiang Chen ay parang yelo at ang kanyang ekspresyon ay solemn na. Habang nakakonsentrate ang kanyang isip, ang kanyang natal star soul ay patuloy na lumalawak. Siya na ngayon ay nakabisado na ang unang antas ng divine thought. Teknik, pagamat wala pa rin siyang ganap na kontrol, ngunit napakalakas na. Mayroong apat na antas ng Shen Nianju. Ang unang antas ay tungkol sa langit, ang pangalawang antas ay tungkol sa impyerno, ang ikatlong antas ay tungkol sa reinkarnasyon, at ang ikaapat na antas ay tungkol sa buhay na walang hanggan. Ito ang walang katulad na pamana ni Emperor Xinghe. Talagang isa itong tunay na hakbang sa pagpatay. Gayunpaman, dahil masyadong makapangyarihan ang Divine Thought Technique, kahit na nasira na niya ang kanyang Natal Star Soul, si Jiang Chen ay hindi pa rin nangangahas na subukan ito. Maaari lamang ituring bilang isang maliit na tagumpay, ngunit ngayon wala na siyang pagpipilian. Hindi niya masisira ang depensa ng Flying Bat King, kaya makakahanap na lamang siya ng ibang paraan. Kung kaya niya itong talunin gamit ang Divine Mind Technique, kung gayon maaaring ituring na isang kerba upang iligtas ang bansa. Narito ang aking isip, gumagalaw ang aking isip, at iniisip ko ang tungkol sa langit. Ang mga mata ni Zhang Chen ay kalmado, ang kanyang isip ay lubos na kalmado, at ang kapangyarihan ng kanyang natal star soul ay lumabas sa isang iglap, na tinakpan siya, isang iglap, at sinunggaban ng Flying Bat King. Ang kapangyarihan ng banal na pag-iisip na si Ju ay nagwawasak at puno ng walang katapusang espiritual na pang-aapi. Halos sa isang sandali, ang lumilipad na Bat King ay sumigaw at tumayo. Ito ay malinaw na ang kanyang kaluluwa ay ganap na hindi sapat upang mapaglabanan ang kapangyarihan na hatid sa kanya ng banal na pag-iisip. Ju, pamimilit. Ang kaluluwa ay mas malupit kaysa sa katawan, at ang pang-aapi ng kaluluwa ay ginagawang hari ng flying bat kaagad. Nawalan siya ng inisyatibo at nasa bingit na ng pagbagsak. Sa isang iglap ay pinakawala ng kapangyarihan sa kanyang katawan. Inatake ang kanyang kaluluwa. Ang Kilati ay nagpamanhid sa anit ng Flying Bat King. Ang kanyang mukha ay naging lubhang mabangis. Pinuka niya ang kanyang dogwang bibig, at napaungol sa nakakagulat na paraan. Ouch! Ouch! Hindi inaasahan ng Flying Bat King na may ganitong kasuklam-suklam na pamamaraan si Jiang Chen. Nang ilipat niya ang kanyang espiritual na pag-iisip at isipin ang langit, tila natahimik ang buong sinkhole. Ang nakakatakot na pakiramdam ng pagpunit ng kaluluwa ay naging sanhi ng tuluyang pagkawala ng Flying Bat King sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Sampung libong espada ang bumalik sa sekta, patayin mo ako. Galit na umungal si Jiang Chen, muling pinaandar ang sheer sword formation, tinipon ang buong lakas ng kanyang buhay, dinudurog ang mga patay at patay, walang katapusang anino ng espada, at ang pagpipinta ay napuno ng yelong ulan lumilipad pababa, sa pagkakataong ito ang Flying Bat King, naganap na nawala ng lakas sa pag-atake, ay patuloy na tinutusok ng katigasan ng kanyang mga mata, maging ang kanyang lalamunan, at lahat ng mga mahinang bahagi sa kanyang katawan. Sinubukan ni Jiang Chen ang kanyang makakaya na lumaban ng gusto, at nabigla. Langit at lupa, umiiyak na mga multo at mga Diyos. Dahil sa katakutan ng Divine Mind Technique, kinilig si Jiang Chen dito, ngunit ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa ay naubos na, ang kapangyarihan ng Divine Mind Technique ay hindi maaaring maliitin ni Jiang Chen, at isang kaguluhan ang lumitaw sa kanyang puso. Pagamat na counterattack siya ng kapangyarihan ng Divine Mind Technique, makitid pa rin niyang natalo ang Flying Bat King na may kaunting kalamangan. Sa sandaling iyon, hindi mabilang na mga anino ng espada ang dumaan sa kanya. Ang Flying Bat King ay bulag at tuluyang nawala ng lakas ng buhay. Kuho! Kuho! Patuloy na humihingal si Jiang Chen, ang kanyang mukha ay napakahigpit, nakatingin sa napakalaking halimaw na halimaw na walang buhay, sa wakas ay nakahinga siya ng maluwag sa kanyang puso. Pagkatapos ng mahabang labanan, kinuha niya ang matapos maalis ang Flying Bat King, napagod na siya at mukhang nasa dulo na ng laban niya. Kung magpapatuloy ang Flying Bat King, baka siya na ang talo gayun Gayunpaman, ang kaluluwa ni Zhang Chen ay natroma din sa isang tiyak na lawak. Masyadong makapangyarihan ang divine thought technique na ito. Pinilit ito ni Zhang Chen na gamitin, at atubiling pinatay niya ang Flying Bat King. Dapat alam mo kung gaano kahirap ang katawan ng lalaking ito, pero it ay hindi mas mahina kaysa sa Tianlong Sword. Ito ay dahil sa napakaraming nahulog na mga bato ng bituin kaya siya ay naging sobrang nakakatakot. Si Jiang Chen ay lubos na naniwala dito. Ang kanyang sariling Star Gang at ang kanyang Dragon Transform na katawan ay halos hindi nakayanan ang abnormal na epekto ng Flying Bat King. Sa huli, umasa siya sa kanyang soul attack para iligtas ang bansa at kumpletuhin ang counterattack. Napuno ng emosyon ang puso ni Jiang Chen. Kahit na ang Flying Bat King ay isang star level na ikawalong antas na mandirigma, sa kanyang pisikal na lakas at kapangyarihan, at ang katotohanan na siya ay nakikipaglaban sa isang desperadong labanan sa kanyang sariling teritoryo, kahit na ang isang star level na ninth level na mandirigma ay maaaring hindi magagawa para makatakas sa kanyang mga hawak. Maging ito man ay ang daan-daang libong lumilipad na bloodbat o ang kanyang sariling kahangahangang kapangyarihan sa pakikipaglaban, siya ay naging isang natatanging pag-iral sa sinkhole. Ang nag-iisa, walang talo. Ang labanan na ito ay isang makitid na pagtakas para sa akin, ngunit nakita ko ang pag-asa at ang aking mga pinsala ay hindi walang kabuluhan. Sa labas ng sinkhole, si Luo Ying at Chen Lu ay puno ng pag-aalala, at hindi nila alam kung ano ang kasalukuyang sitwasyon ni Jiang Chen. Ang dalawa sa kanila ay hinarang ng itim na hari, na may galit na mga mukha sa kanilang mga mukha, ngunit ang itim na hari ay walang pagpipilian hindi ko alam kung ano ang sitwasyon ni Brother Jiang Chen ngayon. Puno ng pag-aalala ang mukha ni Chen Lu, ngunit gaano man siya kabalisa, wala siyang magagawa. Ang Flying Bat King na kinalaban ni Jiang Chen ay isang star level na ikawalong antas na pag at siya ay immortal at hindi masisira, isang halimaw, kahit na ang kanyang ama, sa palagay ko ay kailangan kong kamuhian ito. Gayunpaman, determinadong pinabalik ni Brother Zhang Chen ang dalawa para lamang sa kanilang kaligtasan, dahil wala man lang tiwala si Brother Zhang Chen. Kung sigurado siya, paano niya hahayaan ang Black King na paalisan silang dalawa? Ipadala ito. Walang sinabi si Luo Ying, nakatutok ang puso niya kay Zhang Chen. Kung may mali sa kanya si Zhang Chen, ano ang gagawin niya? Kiniling ni Jiang Chen na umalis sila dahil handa siyang lumaban hanggang kamatayan. Mahirap sabihin kung sino ang mananalo. Maaaring hindi alam ni Chen Lu, ngunit alam na alam ni Luo Ying na si Jiang Chen ay hindi kailanman nasa ganoong sitwasyon, dahil ang lahat ay tila nasa loob ng kanyang inaasahan, at tulad nito, siya ay ganap na nawala ng tiwala at hindi magagarantiyahan ang kanilang kaligtasan sa lahat, ito ang unang pagkakataon. Maghanda sa tagulan at isipin ang lahat ng disadvantages. Ito ang kanyang desisyon. Kapatid na Luoying, kapatid na si Jiang Chen. Tumingin si Chen Lo kay Luoying, ang kanyang puso ay nag-aalala katulad ng kay Luoying. Sa oras na ito, si Luoying ay masyadong tamad na magselos dahil ang kaligtasan ni Jiang Chen ang kanilang pinakamalaking alalahanin. Ngayon, depende ito sa kanyang kapalaran. pulung ni Luoying. Hanggat nabubuhay pa ako, ibig sabihin ay ayos lang ang master. At least ligtas na siya ngayon. Napatingin ng itim na hari sa kanilang dalawa. Si Chen Lu at Luo Ying ay parehong may mga pupils na nakadikit. Sa sandaling ito, nakahinga sila ng maluwag. Ikaw at ang buhay ni Brother Zhang Chen ay konektado. Nararamdaman mo ba siya? Kinakabahang tanong ni Chen Lu. Hindi. Umiling si Black King. Bagamat ang buhay ko at ng aking Panginoon ay konektado, hindi ko pa maramdaman ang kanyang pag-iral. Makumpirma ko lang kung buhay siya. Sa kasong ito, mabuti ito. At least nangangahulugan na hindi pa buhay si Jiang Chen. Tuldok. Walang panganib. Nakahinga ng maluwag si Luo Ying at tumingin sa nakakatakot na sinkhole. Jiang Chen, kailangan mong bumalik ng buhay, kailangan mo. Naniniwala ako na magiging maayos si Brother Jiang Chen. Magiging mabait siya sa iyo. Ngumiti si Chen Lu, ang ngiti sa kanyang mga mata ay sobrang kalmado. Kung hindi mamatay ang Black King, tiyak na makakalabas ng buhay si Jiang Chen. Naniniwala din ako na hindi maiipit ang Panginoon sa sinkhole na ito. Kahit ang mga bundok ng espada at dagat ng apoy ay hindi siya mabibitag. Mataimtim na sinabi ng Black King, ngunit sa sumunod na sandali, nagsimulang magbago ang kanyang ekspresyon. Why is this happening? How could it be? Napahawak ng mahigpit ang Black King sa kanyang ulo, na may kahindek-hindek na ekspresyon sa kanyang mukha. Hinawakan niya ang kanyang ulo at gamulong gulong sa lupa na masakit ang ulo. Kasabay nito, hindi lamang siya, kundi libu-libong mga halimaw ang lahat ay nagsimulang humagulgol, Napuno ng mga malungkot na tunog. Anong nangyayari? Ano ang nangyayari? Posible bang may nangyaring hindi inaasahan kay Brother Zhang Chen? Panipi. Pagamat ayaw maniwala ni Chen Lu, ngunit nang makita ang Black King at libu-libong halimaw na lahat ay nakahawak sa kanilang mga ulo at nananangis sa matinding paghihirap, pakisave silang dalawa, nagkatinginan silang lahat at nakaramdam ng gulat at kawalan ng pag-asa. Guru, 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 Bago matapos ang sinabi ng itim na hari, diretsyo siyang bumagsak at napahiga sa lupa, hindi gumagalaw at walang buhay. Hindi lamang ang Black King, libu-libong halimaw din ang nahulog sa lupa. Lahat ng halimaw ay hindi naligtas. Wala nang buhay sa paligid ng sinkhole, at ang hangin ng kamatayan ay napuno ng hangin. Sister Luo Ying, ito, ano ang dapat nating gawin? Kuya Jiang Chen, may mangyayari ba sa kanya? Bahagyang namula ang mga mata ni Chen Lu. Kakasabi lang ng Black King na may hindi mapaghihiwalay na koneksyon sa pagitan nilang dalawa. Sila, ang koneksyon sa pagitan nila ay parehong maunlad at mapanira, at sa sandaling ito, bumagsak ang itim na hari. Hindi ba't nangangahulugan iyon na si Brother Jiang Chen, ay hindi makatakas sa kanyang malas? Ang mga salita ni Chen Lo ay lalong nagparamdam kay Luo Ying ng kaba, at siya ay napakamot sa ulo. Imposible, imposible ito. Imposibleng imposible. Sigaw ni Luoying, patuloy na umaagos ang luha sa kanyang mga mata, puno ng kawalan ng pag-asa. Nakaranas ako ng hindi mabilang na mga paghihirap kasama siya. Kahit sa libingan ng dakilang emperador, hindi siya sumuko. Walang paraan para sumuko siya dito. Talagang imposible. Napakamot ng ulo si Luoying, Ying. Namamaos siya. Ngunit kahit na ayaw niyang maniwala, ang mga salita ng itim na hari ay malalim na nakaugat sa puso ng mga tao. Ang itim na hari, kabilang ang libu-libong halimaw, ay patay na sa sandaling ito. Walang anumang pag-asa sa buhay. T believe it, she could but fate played a big joke on her. Kung gayon, bakit bumagsak ang itim na hari? Bakit nangyari ito? Kung ikukumpara kay Lu Ying, bagaman wala siyang ganoong katatag na relasyon kay Jiang Chen, si Jiang Chen ang kanyang tagapagligtas, kaya palagi niyang tinatrato si Jiang Chen. Siya ay tratuhin tulad ng isang nakatatandang kapatid. Sa pagkakataong ito siya at si brother Jiang Chen ay dumating sa sinkhole na ito, ngunit hindi nila inaasahan na ito ang kanilang palim magpakailanman. Kuya Jiang Chen, gusto kitang hanapin, kailangan kitang mahanap. Sa oras na ito, biglang itinaas ni Chen Lu ang kanyang ulo, umungal ng galit, ang kanyang mga mata ay parang mga palaso, at sa wakas ay damapo sa ilalim ng sinkhole. Pumalik ka, hahanapin ko siya. Sabi ni Luo Ying sa mahinahong boses, ngunit walang nakakaalam kung gaano siya kadesperado sa kanyang puso. Gusto niyang makita ang mga tao habang siya ay nabubuhay, at gusto niyang makita ang kanyang katawan kahit namatay siya. Ngunit kapag namatay na ang itim na hari, malamang ay magkakaroon ng makitid na pagtakas si Jiang Chen mula sa kamatayan. Masasabi pa ngang, sampung kamatayan ngunit walang buhay. Hindi, kailangan ko ring pumunta. Tinala dito si Brother Jiang Chen. Hindi kita dapat hayaang makipagsapalaran mag-isa. Sister Luo Ying, alam kong may malalim kang nararamdaman para kay Brother Jiang Chen, ngunit iniligtas din ni Brother Jiang Chen ang kanyang buhay. Ako, sa tingin mo kaya kung umalis ng ganito kapayapa? Ang mga salita ni Chen Lo ay nagpakilos ng bahagya sa puso ni Luo Ying. May isa pang tao at higit na lakas. At least ito ay sa Chen Chen Marahil ay hindi niya talaga naiintindihan ang lugar na ito kaysa sa kanya. Okay, nagkatinginan silang dalawa, pareho nilang nararamdaman na wala nang mas malungkot kaysa sa kamatayan. Si Jiang Chen ay parehong mahalaga sa kanilang dalawa. Hindi lamang iniligtas ni Jiang Chen ang kanyang sariling buhay, ngunit iniligtas din niya ang buhay ng kanyang ama, kaya labis na hinangaan ni Chen Lu si Jiang Chen sa kanyang puso. Paano siya mananatiling walang pakialam kung may nangyaring ganito sa kanyang nakatatandang kapatid na si Jiang Chen? Dumirecho silang dalawa sa sinkhole, ngunit sa pagkakataong ito, may nangyari na naging dahilan ng pagkadesperado nila. Nang sumabak sila sa isang libong metro, hindi na sila nakaababa. Isang invisible force ang nagtulak sa kanila palabas. Ang ganitong uri ng kapangyarihan ay isang bagay na kanilang ginawa, hindi kayang makipagkompetensya sa lahat. Malambot, ngunit hindi mapaglabanan. Pagtingin sa madilim na sinkhole sa ilalim ng lupa, nanginginig ang kanilang mga puso. Bakit? Bakit nangyayari ito? Umungol si Luo Ying sa taas ng kanyang mga baga, ngunit hindi siya makababa. Ito ay hindi tulad ng isang porma sayon, ngunit isang hindi maisip na enerhiya na ganap na hamarang sa kanila. Ang sinkhole ay nakabuo na ngayon ng isang malaking harang, at sa labas ng harang na ito, hindi sila makapasok. Anong nangyayari? Shen Luo, sabihin mo sa akin, anong nangyayari? Nagpapanik si Luoying sa puso niya kung hindi siya makapasok sa sinkhole na ito, baka mag-away talaga sila ni Jiang Chen, poem. Ako, hindi ko alam kung bakit ito nangyayari. Maaaring nakatagpo si Brother Jiang Chen ng hindi inaasahang bagay sa ibaba. Pagamat hindi naniniwala si Chen Lu, sinabi sa kanya ng kanyang panloob na intuition na totoo ito. Hindi maliligtas si kapatid na Jiang Chen. Marahil ay dapat silang maniwala na nang bumagsak ang itim na hari at libu-libong mga demonyong leyon, maaaring hindi na umiral si Jiang Chen. Tumahimik ka. Imposible. Imposible. Magiging maayos si Jiang Chen. Umuungol si Luo Ying, at naglunsad ng sunod-sunod na nakakatakot na pag-atake sa sinkhole, ngunit wala man lang tumugon, na parabang ang bato ay nawala sa dagat. Sa saharap nila, nabuo ang isang natural na hadlang, hindi nakikita at hindi nakikita, ngunit hinarangan nito ang huling kislap ng buhay sa pagitan nila ni Jiang Chen. Nagyakapan ang dalawang babae sa sandaling ito at napaiyak. Tuldok-tuldok-tuldok-tuldok-tuldok-tuldok-tuldok-tuldok-tuldok-tuldok. Inalis ni Jiang Chen ang katawan ng Flying Bat King. Siguradong magagawa niyang muling hubugin ang Tianlong Sword sa pagkakataong ito, at tiyak na aabot sa mas mataas na antas ang kanyang lakas sa panahong iyon. Habang iniisip niya ito, naramdaman ni Zhang Chen na ang paligid ng sinkhole ay lumalamig at lumalamig, at isang dagandong na nagmumula sa ilalim ng kalaliman ang nagpabagabag sa kanya. Ang mga mata ni Zhang Chen ay lubhang maingat, at ang espasyo sa paligid niya ay tila patuloy na gumuho. Ito ay ganap na hamarang sa kanya mula sa anumang pakikipag-ugnay sa labas ng mundo, Tila naramdaman niya na ang espasyo sa paligid niya ay lalong sumasara, at wala ng hangin. Pagamat na patay ang Flying Bat King, ang mga tunog sa ilalim ng sinkhole, ang dagendong ng mga dragon at tigre, ay tila hindi pa rin tumitigil. Sa halip, naging mas madalas ang mga ito sa oras na ito na nagpapabagabag sa mga tao. Hindi ipinapayong manatili dito ng mahabang panahon. Mukhang kailangan kung umalis dito ng mabilis. Napakalubha ng mga sugat ni Jiang Chen at nagmamadali siyang uminom ng ilang mga tabletas. Gayunpaman, kung gusto niyang bumalik sa kanyang tek, hindi ito gagawin, posible sa maikling panahon. Oo, naramdaman niyang may malaking hayop sa ilalim ng sinkhole na ito, at baka hindi niya ito malabanan. Si Jiang Chen ay hindi kailanman naging mahiyain na tao, ngunit kung ano ang nakatago sa ilalim ng lupa ay labis siyang nababahala kung maiiwasan niyang pumunta, dapat siyang umalis sa lalong madaling panahon. Lahat ng tao ay may kuryusidad, ngunit hindi biro na ang pag-usisa ay pumapatay sa pusa. Nararamdaman ni Jiang Chen na kung siya ay talagang magpapatuloy, ang kanyang buhay ay malalagay sa panganib. Ang kanyang layunin ay nakamit, na kung saan ay upang makahanap ng muling pag-imbento. Ang material ng Tianlong Sword, at ang katawan ng Flying Bat King lamang ay sapat na. Umakyat si Jiang Chen sa hagdan at gustong lumipad, ngunit ang hindi niya inaasahan ay ang mga invisible waves ay patuloy na dinudurog siya sa itaas ng kanyang ulo. Gusto niyang lumabas sa sinkhole, at tila siya ay naging isang A-fantasy. Paano ito mangyayari? Lalong nabalisa si Jiang Chen at sumubok ng higit sa sampung beses, ngunit sa bawat pagkakataon, siya ay pinipigilan ng hindi nakikitang alon na ito, na lumulubog ng mas malalim dito. Damn it! Alam ni Jiang Chen na imposibleng umalis siya rito. Baka kailangan niyang magpatuloy sa paglalakad para malaman kung ano ang nangyayari. Hindi ito ang orihinal na intensyon ni Jiang Chen, ngunit wala siyang pagpipilian kundi ang piliti na sumisid ng mas malalim at mas malalim. Nagsimula siyang mag-alala ng kaunti tungkol sa kung ano ang eksaktong umiiral sa ilalim ng sinkhole. Ngunit naparito siya upang makipagkasundo dito, dahil wala ng pag-asang makalabas, gusto niyang makita kung sino ang nasa likod nito at kung anong mga sekreto ang itinago ng sinkhole na ito. Kaya lang ngayon ay nag-aalala si Jiang Chen na mag-alala sa kanya si Luoying at Chen Lu at pilit nilang bumaba para alamin kung ano ang nangyayari. Matagal na siyang hindi nakakalabas at umaasa na hindi sila magkakagulo. Kung hindi, talagang walang daan patungo sa langit at walang daan patungo sa lupa. Kung hindi dahil nabibigatan siya sa pangmatagalang kapalaran ni Zonzi, tiyak na magiging walang takot si Jiang Chen, ngunit ngayon ay may pag-aalala siya sa kanyang puso, kaya imposible para sa kanya na payag na patayin ang emperador at hilahin, bumaba ang emperador tulad ng ginawa niya noon. Dapipilitan lang na manatili sa sinkhole na ito, bumalik muli ang pakiramdam na iyon. Noong unang panahon, sina Jiang Chen at Dawang ay naglakbay sa Holy Yuan Continent. Noong mga panahong iyon, malaya sila at walang takot. Ngayon ay puno pa rin siya ng emosyon at alaala. Ungol, sa ilalim ng Tiankeng, sa lupa, nagkaroon ng mahinang dagendong, tulad ng libo-libong kabayong tumatakbo tulad ng mga dragon na umaatungal at mga tigre na umaatungal. Si Jiang Chen ay nagsimulang sumisid ng tuloy-tuloy, hinahanap ang katotohanan. Gayunpaman, hindi na niya kaya upang makalabas, sa oras na ito ay isinuko ko ang hindi mabilang na pag-aalala. Ang Five Elements Divine Fire sa kamay ni Jiang Chen ay patuloy na pumipintig, na nagliliwanag sa halos lahat ng nakapalibot na bangin. Ang sinkhole ay halos sampung talampakan ng laki. Sa oras na ito, kitang-kita ito ni Jiang Chen. Hindi ko alam kung gaano katagal, naramdaman ni Jiang Chen na hindi bababa sa isang daang milya ang layo. Ang orihinal na hindi pantay na mga bangin sa paligid niya ay biglang nagkaroon ng mga inukit na bato sa dingding, nalabis na ikinagulat ni Jiang Chen. Ang mga larawang inukit sa dingding na ito ay parang isang piraso ng ukit na bato. Isang nakakatakot na eksena sa labanan, parang buhay. Mangyaring tandaan ng unang domain name ng aklat na ito, napakagandang stone mural scroll. Namilog ang mga mata ni Jiang Chen at bamulong siya. Palaki ng palaki ang sinkhole habang bumababa ito, at ang nakapalibot na espasyo ay umabot na sa daandaang talampakan, at ang Five Elements Divine Fire sa kanyang kamay ay nagliliwanag din sa buong paligid. Sa magaan na pulang batong pader, may mga inukit na scroll ng mabangis na labanan. Napakatingkad ng mga ito at nabigla si Jiang Chen. Para bang ang mga labanang ito ay nasa harap mismo ng kanyang mga mata at parang nangyari kahapon, na para bang ito ay isang buhay na nakalipas. Sa pader ng bato, mayroong hindi mabilang na kalahating tao at kalahating kabayo na mga hayop, kasing laki ng mga bundok at ilog, at ang mga chikol, tigre at leopardo ay sumusunod sa likuran nila napatuloy na nakikipaglaban sa mga higanti sa kalangitan at ang mga higanti ay walang katapusang mas malaki kung ikukumpara sa mga bundok ilog at latian sa ibaba pareho silang lahat ang higanti at ang mga lalaki at mga kabayo ay mahigpit na lumaban sa mahabang panahon na nagresulta sa hindi mabilang na mga casualty libu-libong tropa at kabayo ang nahulog sa ilalim ng mga bundok ilog at latian ang higanti ay may tatlong ulo at anim na braso. Ayon sa proporsyon sa pagpipinta, ito ay tinatayang na siya ay dapat na ilang libong talampakan ang taas. Siya ay may hawak na isang nakakagulat na martilyo sa kanyang kamay, na sinisira ang mundo at sinisira ang mundo. Sa mga bundok, ilog at latian, ang isang patayo na hugis dragon na halimaw na katulad ng gintong dragon ay talagang kapareho ng higanti. Ito ay lumitaw lamang sa huling labanan at patuloy na nabangga sa higanti na nakagugulat sa mundo. Hindi mabilang na mga halimaw at hindi mabilang na mga tao ang lumahok sa labanang ito. May mga bangkay at mga lantang buto sa lahat ng dako. Si Jiang Chen ay tumingin sa battle scroll ng mahigit isang daang milya bago niya ito natapos. Ito ay isang hindi makamundong larawan na gumugulat sa mundo at umiiyak sa mga multo at Diyos. Naniniwala si Jiang Chen na ito ay talagang isang epikong labanan na naganap sa loob ng hindi mabilang na mga taon, at ang walang katapusang larawang ito na higit sa isandaang kilometro ay nakatagul lahat sa ilalim ng Tiankeng na ito. Tungkol sa Tiankeng na ito, naroon pa ba ito? Hindi kaya ni Jiang Chen kahit isipin kung gaano ito kalalim. Naramdaman ni Jiang Chen na ang napakahabang scroll na ito ay puno ng walang hanggan at kahangahangang aura ng matayog na mithiin. Nagulat siya dito at hindi naglakas loob na tingnan ito, na para ang walang kapantay na higanti at ang tuwid na paglalakad ang asul na dragon ay tila na malapit ng masira ang pader na bato. Ang isip ni Jiang Chen ay lubos na naakit dito at hindi niya maalis ang kanyang sarili. Sa wakas, sa huling labanan, ang walang kapantay na higanti at ang asul na dragon ay naglaho sa pagitan ng langit at lupa, tungkol sa pagtatapos, hindi ito nakita ni Jiang Chen kakaiba, walang katapusan. Kumunot ang nuu ni Jiang Chen, medyo nanlumo. Pagkaraan ng mahabang pagtitig dito, walang resulta, ngunit sa hindi nakikita, nalaman niyang nakarating siya sa ilalim ng sinkhole. The Scroll of the Lost World. Bakit may ganoong pangalan? Nakakita si Jiang Chen ng apat na malalaking karakter na nakasulat sa ilalim ng nakakasira ng lupa na scroll na ito. Ang mga font ay patayo at parang nakakabit ang mga ito ng isang matalim na espada. Ang nakaunat ay hindi mukhang napakahusay, ngunit nagbibigay ito sa mga tao ng pakiramdam ng pagiging matuwid at pagiging dominante. May makapal na nalaglag na mga dahon at hindi pantay na ibabaw ng bato sa ilalim ng kanyang mga paa. Sa loob ng isang daang talampakan mula sa nakapalibot na lugar, wala. Inilabas ni Jiang Chen ang Five Elements Divine Fire at itinapon ito sa malayo. Gayunpaman, si Jiang Chen ay napuno ng pagkagulat, sa ilalim ng Tiankeng ito, napakalaki. Libu-libong metro sa harapan, may dalawang daang talampakang batong leon na nagbabantay sa isang tarangkahan. Medyo malaki ang tarangkahan na ito, at lahat sila ay gawa sa maitim na mga halijing bato. Sa mga halijing bato, Naroon ay inukit na puno ng mga sakripisyong rune, ang dalawang daang talampakan ang taas na mga leon, na may mga matang tumusok at may kapangyarihang lumunin ang kalangitan, labis na ikinagulat ni Jiang Chen. Lumakad si Jiang Chen sa ilalim ng batong leon at nalaman na ang kanyang mga paa ay natatakpan ng mga bangkay, kabilang ang mga halimaw at tao. Napakarami sa kanila, at ang enerhiya ng yin ay napakabigat. Sa mga nakapaligid na tarangkahan ng bundok, mayroon lamang dalawang malalaking batong leon, na labis na nagpa-curious kay Jiang Chen. Anong uri ng pag-iral ang lugar na ito? Una ay naroon ang walang katapusang picture scroll na mahigit isang daang milya, at pagkatapos ay naroon ang dalawang malalaking batong leon, ang scroll ng nawawalang mundo. Hindi alam ni Jiang Chen kung ano yun. Marahil ay malalaman ni Chen Lo kung ano yun kung nandito siya sa oras na ito. Hindi mapangalanan ni Jiang Chen ang alinman sa mga bangkay na halimaw dito. Maging ang mga halimaw sa mga scroll, hindi niya alam kung saan nang galing ang mga ito. Nang dumaan siya sa Shiwan Mountain, hindi siya tumingin sa kanila. Halika, halimaw. Ang picture scroll na ito ay tila naglalarawan ng isang eksena sa 100,000 mountains, ngunit tila hindi ito nangyari. Sa madaling sabi, si Jiang Chen ay kara lamang at hindi masabi kung bakit siya naroon. Ngunit sa oras na ito, siya ay pinigilan ng isang hindi nakikitang puwersa at hindi na makaalis sa sinkhole, kaya kailangan niyang sumulong ng walang lakas ng loob. Ang yin-chi dito ay napakabigat na kahit si Jiang Chen ay nakadama ng bakas ng takot na katahimikan, hindi niya magawang ipahayag ito. Ang pakiramdam, sa madaling salita, ay parang hinihingal. Walang pinagkukunan ng enerhiya dito, walang katapusang yin energy, at ang aking katawan ay tila nahawaan ng hiningang ito. Ungol, ang tunog na iyon, tulad ng dagundong ng dragon na nagmumula sa kailaliman, ay muling tumunog sa mga tainga ni Jiang Chen, at ang dagundong ng dragon na ito ay nagmula sa tarangkahan ng bundok na binabantayan ng batong leon. Mahigit sa kalahati ng mga malalaking bato ang gumuo, ang naiwan lamang ay isang makitid na daan walang paraan pa rin, tingnan muna natin at pagkatapos ay mag-usap. Pahagyang naningkit ang mga mata ni Jiang Chen, ito ay isang pagpapala hindi isang sumpa, ito ay isang sumpa na hindi maiiwasan. Nakabawi na ang kanyang lakas, ngunit sa oras na ito, maingat pa rin si Jiang Chen, pagkatapos maglakad papunta sa gate ng bundok, ang paligid ay medyo nabaluktot, na hindi kailanman naramdaman ni Jiang Chen. Ito ay baluktot. Ang puwang na ito ay naging paliko-liko. Ang mga nakapalibot na espasyo na nakikita niya ay lahat ng ganito, na hindi pa naramdaman ni Jiang Chen. Ang pakiramdam ng anumang katiting na pakiramdam ng seguridad ay parang itinapon sa isang pribadong espasyo. Damn it, bakit nangyayari ito sa espasyong ito? Ho ho oh, ho! Lalong tumindi ang tunog ng dagandong ng dragon. Biglang lumingon ang mga mata ni Jiang Chen, at ang itim na Yin-Chi ay nananatili sa paligid niya. Pagkatapos matuno, si Jiang napabuntong hininga si Chen sa aircon. Gaano katikot itong si Yin-Chi na magdulot ng napakalaking spatial distortion. Pagamat hindi niya alam kung ang pagbaluktot ng espasyo ay may kinalaman sa Yin-Chi, kahit papaano ay hindi na naramdaman ni Jiang Chen na mayroon siyang katiting nakatiwasayan. Parang may hindi mabilang na mga mata na nakatingin sa kanya sa paligid niya. Pinilisan ni Zhang Chen ang kanyang lakad at dumaan sa pitted square sa harap ng gate ng bundok. May mga bangkay sa lahat ng dako, pati na rin ang mga sirang halijing bato at sirang pader. Isang malaking bulwagan ang lumitaw sa kanyang harapan. Napakalaki ng bulwagan, na may labing-anim gate sa paligid nito. Matagal nang nabasag, at nakikita ni Jiang Chen ang pangunahing bulwagan sa isang sulyap. Sa gitna ng pangunahing bulwagan, mayroong napakalaking stone platform. Ang stone platform ay isang prototype at hindi malinaw na nakikita. Si Jiang Chen ay maaari lamang magpatuloy sa paglalakad. Nang lumakad siya sa pintuan ng pangunahing bulwagan, ang kanyang katawan ay tila at agos ng mga hibla ng yin chi. Ang pakiramdam na iyon ay nakaramdam ng pagkahilo kay Jiang Chen na hindi niya lubos maisip. Pagamat pinigilan niya ang kanyang katawan, kaya pa rin niyang ti mahanap ito sa dulo. Para huminahon. Sa sandaling ito, ang prototype na stone platform ay nagsimulang manginig ng marahas, at ang itim na yin na enerhiya ay nagsimulang tumaas sa kalangitan. Nakakatakot na yin chi, ang mukha ni Jiang Chen ay sobrang solemn na ang yin chi ay patuloy na kumalat, at ang paligid na espasyo ay naging mas baluktot at umiikot. Unti-unting umangat ang platapormang bato. Sa ilalim ng platapormang bato ay may puting irregular na oval na jade coffin. Oo, ito ang kabaong. Tama ang nakita ni Jiang Chen. Unti-unting nanliit ang kanyang mga mata at bumagsak ang mga mata sa kabaong. Sa gitna ng kabaong, tahimik na nakahiga dito ang isang babaeng nakasuot ng makukulay na damit na may kalahating gininto ang mukha. Ang itim na yin shi ay namamalagi sa paligid. Ang babaeng may napakagandang figure ay tahimik na nakahiga, hindi gumagalaw, ngunit ang espasyo ay baluktot, na naging dahilan upang magmukhang kakaiba si Jiang Chen. Ang yin shi ay tila nagmula sa kanyang katawan. Ang bagay na ito na lumitaw sa kanyang katawan ay ginawang kakaiba si Jiang Chen. Napakagandang tao pero parang namatay na siya sa hindi malamang bilang ng taon. Pulong ni Jiang Chen. Nang humarap siya sa lalaking nakasuot ng kalahati ng maskara, mukhang nabigla siya. Bagamat ang iba pang kalahati ang mukha ay laging natatakpan, ngunit ito ay napakaganda, walang duda tungkol dito. Pulang dugo ang kanyang pangitaas. At maging ang kanyang mga kamay ng Jade ay maaaring mabali sa isang suntok. Ang kanyang balat ay napakakinang, kasing banayad ng Jade. Tumangala si Jiang Chen sa itaas at sa ibaba. Ang babaeng ito ay talagang wala ng buhay. Siya ay patay na at hindi na maaaring mamatay. Gayunpaman, pagkatapos ng maraming taon, maaari pa rin niyang panatilihin ang kanyang katawan na hindi nasis at immortal. Ito ay talagang kamangha-mangha. Ito ay hindi kapanipaniwala. Ang paligid ay nababalot ng alikabok, ngunit ang kanyang katawan ay walang betek. Ito ang pinakamahiwagang bagay. Tila mahimbing siyang natutulog, ngunit walang buhay. Sa kanyang dibdib, mayroong isang tansong salamin. Ang tansong salamin na ito ay napakaliwanag, na nagninangning sa tuktok ng ulo ng babae. Kung ang babae ay hindi nawala sa buong buhay niya, Si Jiang Chen ay magiging maingat at nil-aibot ang babae ng ilang beses. Beses. Wala man lang gumagalaw. Nakasuot siya ng gintong hairpin at mga palamuting jade sa kanyang ulo, na siyang nagpapatingkad sa kanyang hitsura. Sa huli, ang tanging bagay sa kanya na nagpakilos kay Jiang Chen ay ang tansong salamin. Pagamat hindi niya alam kung ang tansong salamin ay isang kayamanan, dahil ang babae o ang tansong salamin ay walang hininga. Mali iyon. Hindi naman sa wala. Iisa lang ang uri ng nakamamatay na hangin na tumatagos sa paligid. Umuungol. Muling tumunog ang tunog ng dagandong ng dragon. Piglang itinaas ni Jiang Chen ang kanyang ulo at tumingin sa isang tuyong balon sa hindi kalayuan. Sa katunayan, may tuyong balon sa bulwaga na ito, at ang tunog ng dagandong ng dragon at tigre ay umuungal, ito ay nagmumula sa tuyong balon na ito. Gayunpaman, tulad ng pagungal ng mga dragon at pagungal ng mga tigre sa tuyong balon, biglang naramdaman ni Jiang Chen ang sobrang lamig na pakiramdam na bumangon mula sa kanyang puso. Nang bigla siyang lumingon ay nakita niyang nakatayo na sa kanyang harapan ang babaeng nakasuot ng golden mask, at 0.01 centimeters lang ang layo ng mga mata nito. Kumigao ka, biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Jiang Chen at mabilis itong umatras, Ngunit parang anino ang sinundan ng babae. Mapurul at walang buhay ang kanyang mga mata. Kahit napakaganda niya ay para siyang katawan na walang kaluluwa. Ano ka ba, ginagawa? Anak, galit na saway ni Jiang Chen at pinalo ng palad. Ang dumadagendong na paraan ay lumundag sa kanya, ngunit itinaas din ng babae ang kanyang kamay at sinampal si Jiang Chen palayo. Isang magulong alon ng bumangon sa puso ni Jiang Chen, at sa kanya ang lakas masyado, sino siya? Patay o buhay? Ang babaeng ito ay hindi umatras ngunit umaban, lumapit muli sa kanya. Nararamdaman ni Jiang Chen ang malakas na hangarin na pumatay sa kanyang katawan. Pagamat ito ay walang malay, puno ito ng kapangyarihan, at ang kamatayang enerhiya sa kanyang katawan ay sumambulat din kaagad sa sandaling ito. Paglabas, tulad ng libu-libong mga espada na nagsasama-sama, sila ay nagwalas pasabog ang bituin. Kalit na sigaw ni Jiang Chen, at napigilan niya ang pag-atake ng babae. Ang babaeng nakamaskara ay bumangon sa hangin, ang baluktot na katawan at enerhiya nito ay hindi mababawasan. Tumiretso siya kay Jiang Chen, tila determinadong lumaban hanggang kamatayan. Tuldok, sipa, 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 patuloy na umaatres si Jiang Chen na may pangit na tingin sa kanyang mukha. Wala siyang ideya kung sino ang lalaking ito, at ang babaeng ito ay tila napakalakas. Diretso itong lumapit sa kanya nang walang pag-aalinlangan. Sino ka? Patay ka ba o buhay? Bakit mo ako gustong patayin? Kumunot ang nuunid ni Jiang Chen, ngunit wala siyang nakuhang sagot. Parang nababaliw ang babaeng nakamaskara, sunod-sunod na suntok. Bukhang magaan, ngunit talagang kumukulog. Sino ang mag-aakala na ang isang maselang babae, na kasing rupok ng hangin, ay magiging parang Diyos na bumababa mula sa langit, na ginagawang hindi ito kayang harapin ni Jiang Chen at tuluyang umatras. Sword 30 Sword 31 Ang borderless sword ay patuloy na ginamit, ngunit may kaunting epekto. Si Jiang Chen ay napakawalang kibo sa unang pagkakataon, at nabugbog sa sobrang kahihiyan ng hindi kilalang pag-iral. Bang bang bang! Ang mga pamamaraan ng babae ay napakalakas, walang anumang magarbong, walang anumang pagwawalang kilus, mga suntok at kritikal na welga lamang, na walang katapusan. Walang bakas ng sigla sa kanyang katawan, o anumang kapangyarihan ng mga bituin. Hindi kaya, yung walang buhay na si Yin Chi. Nagdilim ang mukha ni Jiang Chen, ngunit hindi niya talaga kayang pigilan. Kahit na ginamit niya muli ang Dragon Transformation, Tanging na ipagtanggol ni Jiang Chen ang pasibo. For direct reptile fingers, sinubukan ni Jiang Chen ang kanyang makakaya, ngunit wala itong epekto at nakadikit lamang sa paligid. Ho ho ho, ho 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 ho, hanggang sa mga oras na ito. Ang tunog ng mga dragon na umaatungal at mga tigre na umaatungal ay muling tumunog, at ang babae ay tumigil talaga sa kanyang ginagawa at tumalikod upang maglakad patungo sa tuyong balon. Nakahinga ng maluwag si Jiang Chen. Sa oras na ito, ang mga mata ng babae ay kumikislap ng dugo, at siya ay labis na nagalit. Sa sandaling siya ay sumugod patungo sa tuyong balon, ang napakalaking yin chi ay pumuno sa hangin, at ang nakapalibot na kawalan ay naging mas baluktot. Tuldok, puno ng pag-aalinlangan ang puso ni Jiang Chen, ngunit hindi na siya muling inatake ng babae. Sa halip, tumayo siya sa harap ng tuyong balon at umungol sa tuktok ng kanyang mga baga. Sumakit ang eardrums ni Jiang Chen sa mga hiyawan. Pagkatapos nitong pumutok, ang lakas nito. Ang babaeng nakamaskara ay malamang na umabot na sa tugatog ng isang star level, at kahit isang nebula level na powerhouse ay hindi alam. Kahit man lang sa kanyang mga kamay, si Jiang Chen ay walang kapangyarihang lumaban ni kahit katiting na bahagi. Ano ang gusto niyang gawin? Labis na nag-aalala si Jiang Chen. Labis siyang na curious, ang dagendong na iyon ang pinagmumula ng kanyang panloob na galit. Sino ang gumagawa ng dagendong ng mga dragon at tigre sa ilalim ng tuyong balon? Ano ang nakatago doon? Ito ay naging mas nakakalito, at si Jiang Chen ay labis na na curious sa babaeng ito. Saan siya ng galing, at ano ang gusto niyang gawin? Anong klasing puot ang nagpagalit sa kanya? Luo ipaglalaban kita hanggang kamatayan, papatayin kita, papatayin kita. Tuldok tuldok, sa libu-libong taon, kahit magkapira-piraso man ako, dudurugin kita sa libu-libong piraso at wawasakin ang siyam na langit ng aking kamatayan enerhiya. Ako ay laban sa langit I swear, hanggat ang iyong kaluluwa ay nariyan pa. Ako ay magiging immortal, at sayay na enerhiya ng langit at lupa, Kilingin sa akin ang pinakamataas na banal na kapangyarihan. Ang babae ay umungal ng ligaw sa tuyo, mabuti. Umuungol, muling tumunog ang nakakatakot na dagendong. Maging ang tuyong balon ay tila nanginginig. Ang paligid ay lalong nagiging baluktot. Nalaman ni Jiang Chen na ang espasyo rito ay ganap na nakapag-iisa. Wala kahit isang bakas ng pinagmulan. Naramdaman ni Chi ang outside world dito. Ang babaeng iyon ay parang baliw, Umaatungal sa tuyong balon, nasamasagi sa dagandong ng mga dragon at tigre, na nagpamanhid sa anit ni Jiang Chen at naging asul ang kanyang mukha. Maging ang kanyang star level 6th level strength ay medyo naunat. Shiche, piglang, sa tuyong balon, isang dragon soul figure ang sumugod mula sa langit. Sa oras na ito, ang babaeng nakamaskara, na sobrang baliw, ay nakipag-ugnay sa dragon shadow. Malapit nang sumiklab ang labanan. Dahil sa nakakatakot na kapangyarihan, patuloy na umatras si Jiang Chen hanggang sa gilid ng bulwagan. Ang kaluluwa ng dragon ay patuloy na nakikipaglaban sa babae. Napuno ng itim na liwanag at anino ang bulwagan, at ang matutulis na mga palad ng jade ay patuloy na tumatama sa dragon na bumangon mula sa lupa. Ang multo ng kaluluwa ng dragon ay lumitaw isang tao at isang dragon ang mabangis na nakikipaglaban, at si Jiang Chen ay hindi makasali. Anak ni Kimo, gusto mong sirain ang kasanayan ko. Mayroon kang ganyang mga maling akala. Sa walang katapusang mga taon na ito, hindi ka napigilan hanggang sa mamatay. Bukhang minamaliit talaga kita. Walang pakialam na sabi ni Luo Yi, at siya ang kaluluwa ng dragon. Tuldok, Show Pelikula pinatay mo ang daan-daang milyon ng aking mga tao at sinira ang mga dakilang tagumpay ng aking ama. Ako, si Sumor, ay hindi kayon sa iyo at lalaban hanggang kamatayan. Sa loob ng sampu-sampung libong taon, ang aking katawan at kaluluwa ay nawala, at ang aking determinasyon na ang mamatay ay hindi natitinag, upang hindi ka mamuhay ng payapa. Malamig na sabi ni Sumor, Mor, na nakatayo ng magkaharap kay Luoyi. Ang nakakatakot na pagbabago bago ng enerhiya ay naging dahilan ng labis na pag-iingat ni Zhang Chen. Tila ang dalawang tao ay may hindi mabilang na malalim na puot at hindi mapaghihiwalay. Sumimangot si Zhang Chen. Ang anino ng kaluluwa ng dragon na ito ay tila kapareho ng higanteng dragon sa Scroll of the Lost World na nakita niya noon. Siya kaya ang dragon sa painting. Kinigilan ng iyong ama ang aking mga hakbang, kaya't siya ay dapat na mamatay. Ako ang tunay na ala. Walang makakapagpasuko sa akin. Nakasama ko ang iyong ama ng hindi mabilang na taon para lamang maghintay sa araw na iyon at makaligtas sa sakuna ng reincarnation. He wanting someone to transcend eternity is a wishful thinking, hahaha. -ha -ha. You can be immortal and recast your body with death energy. I really underestimate you, but it won't take long for me to break through the seal. By then, everyone, all must die. Ang mayabang at walang malasakit na boses ni Luo Yi ay parang isang hari na tumitingin sa mundo, habang ang kanyang ulo ng dragon ay nakatayo ng buong pagmamalaki at nang hahamak. Sigurado ka bang malalagpasan mo ang selyo ng aking ama? Noon, siya ay lumaban hanggang kamatayan upang mabuklod ka. Sa kulungan ng langit at lupa, itong demonyong nagdadalisay ng balon ay hindi ka nagawang dalisayan sa loob ng daan-daang milyong taon. Ikaw ay talagang itinadhana, ngunit kung iisipin, ito ay ganap na imposible. Siyam naput siyam at otsyenta ng aking ama isang makalangit na Thunder Talisman Seal ang makapagpapadalisay sa iyo. Pinigilan mo ako hanggang sa puntong ito, at nilagyan mo ako ng Thunder Drawer, at ang enerhiya ng kamatayan ay natipon, dahil lamang sa iyong takot na isang araw ay magagawa mo, para patayin ako at mabuhay muli. Ang aking death energy ay ang pagenahin ang thunder drawer at ang thunder talisman seal. Panipi. Para sa kapakanan ng daan-daang milyong tao, para sa aking ama, at para sa kapakanan ng mundo, hinding-hindi ko hahayaan na sirain mo ang chanchenshing. Panipi. Nanlamig ang mga mata ni Sumor at diretsyong tumingin kay Luo Yi. Magkaharap silang dalawa, tila walang gustong magpahuli sa isa't isa. Gusto talaga nitong sirain ang buong Tian Chen Star. Tuldok-tuldok panipit, nakahinga si Jiang Chen ng malamig na hangin. Ang Dragon Soul Phantom na si Luo Yi ay tila isang malaking jablo na pinigilan ng ama ni Sumor. Ngunit pagkaraan ng maraming taon, sa ilalim ng buong ilalim ng lupa, sa hindi mabilang na mga taon, itong malaking jablo na ay patay na at hindi na maaaring mamatay ay tila babangon muli. At ang walang katulad na babaeng ito ay ang dakilang kapangyarihan noon, na nanatili upang suriin at balansehin ang pagkakaroon ng masamang dragon. Ang mga palumbo na mahigit isang daang milya na umaaligid sa ilalim ang sinkhole, dapat ay mga sinaunang aklat na natira sa sinaunang panahon, iyon ay ang pag-iral sa itaas ng Chanchenshing, ang sibilisasyon ng isang panahon, ang kaluwalhatian ng isang panahon, ay dapat itala sa huling labanan ng Chanchenshing ang lakas ng masamang dragon na ito at ito ang walang katulad na babae sa oras na iyon ay marahil ang pinakamahusay sa mundo, at hindi ko talaga kaya. Hindi ko maisip ito. Ang mga mata ni Jiang Chen ay seryoso. Kung ang masamang dragon na ito ay talagang lumabas sa selyo, maaaring ito ay isang sakuna para sa Tian Chen Star. Ang walang katulad na malakas na tao na natuklasan sa sinaunang mga guho sa Milan Star ay dapat nakasama nila. Ganun din, lahat sila ay mga tao mula sa nakaraang panahon. Panipi. Sabi ni Jiang Chen sa malalim na boses, patuloy na nag-iisip sa kanyang puso, ngunit sa oras na ito, silang dalawa ay tila nag-aaway sa isa't isa, at muli ang kanilang espiritu ng pakikipaglaban ay napakalaki. Natatakot ako sa dalawang taong ito. Ay hindi fuel efficient lamp. No wonder na makakapunta ako dito, napakahirap talaga. Panipi. Inilibot ni Jiang Chen ang kanyang mga mata. Ngayon ay gusto na lang niyang umalis dito, dahil hindi ito ang lugar na dapat niyang puntahan. Nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya ang walang katulad na malakas na tao sa sinaunang guho. Walang paghahambing sa pagitan niya at nila para sa mga nilalang na may ganitong antas, at ngayong nagkamali siya, ayaw na niya. Wishful thinking, sa tingin mo ba ay may magagawa ka sa akin? gusto kong lumabas, at walang makakapijaw sa akin. Dito ako nananatili, dahil itong demonyong nagpapadalisay ng mabuti ay ang aking paraiso. Dito lamang ang pinakamalapit sa kaibuturan ng star. Dito lang ako makakabawi ng pinakamabilis. Kung aakyat ako sa langit, walang makakapijaw sa akin. Hahaha. -ha -ha. Sabi ni Luoyi na may kasamang wild na ng ngiti. Tingnan natin kung sino ang huling tumawa ibinigay ng aking ama ang kanyang buhay para sa iyo, at hindi ko nahahayaang mangyari muli ang trahedya. Panipi. Pinagsalikop ni Sumor ang kanyang mga palad, ang kanyang mga mata ay parang kidlat. Ano? Stellar Core. Panipi. Piglang idinilat ni Jiang Chen ang kanyang mga mata, at isang kaguluhan ang bumungad sa kanyang puso. Paano ito posible? Ang Tian Chen Star ay talagang mayroon pa ring Stellar Core. Hindi ito. Pinaniwalaan ni Jiang Chen noong una, dahil ang Fallen Star Rock ay ang walang katulad na kayamanan, na iwan pagkatapos ng pagbabago ng Stellar Core, the Stellar Core logically speaking, dapat ay tumigil na ito sa pag-iral, ngunit ayon sa masamang dragon na ito, dito, sa ilalim ng sinkhole na tumagal ng bilyon-bilyong taon, mayroon pa bang Star Core na nakatago? Sa kanyang nasasabik na puso at nanginginig na mga kamay, si Jiang Chen ay Original na binalak kong umatras ng tahimik, ngunit pagkatapos marinig ang kanyang sinabi, ayaw kong umalis. Ang mga kayamanan tulad ng mga stellar core ay lubhang nakakatakot at napakabihirang. Mayroong halos milyon-milyong mga mga bituin, at kahit isang star core ay maaaring hindi lumitaw. Dahil ang Milky Way at ang Solar System ay umunlad ng walang katapusang mga taon, ang pagsilang ng walang hanggang mundo ay medyo matagal na ngayon, at maraming mga core ng bituin ang matagal nang nasunog. At ang lugar na ito ay tiyak na isang kayamanan, ngunit, dahil sa ganitong paraan, ang lugar na ito ay dinagsa ng mga masasamang dragon, tinitigan ito ng sabik na mga mata, sinasakop ito ng hindi mabilang na mga taon, para lamang sa core ng bituin. Sa pagkakataong ito, nanalo ako. Hindi pa umalis. Panipi, bahagyang naningkit ang mga mata ni Jiang Chen. Palaging determinado si Jiang Chen na maabot ang Yellow River. Pagamat maraming krisis, hindi mabilang ang mga posibilidad. Kapag nakuha na niya ang core ng bituin, ang kanyang lakas ay tiyak na tataas ng mabilis. Tulad, nito dumating at umalis ang mga pagkakataon. Ang labanan sa pagitan ng dalawa ay napakatindi. Parehong ginamit ni Nasumor at Luoyi ang lahat ng kanilang mga pamamaraan. Ang kapangyarihan ng kaluluwa ng dragon ni Luo Yi ay nilamon ang kalangitan, umungol sa langit, at kumamo sa kalangitan gamit ang mga kuko, at ang kawalan ay naubos, nasira. Nakasuot si Sumor ng kalahating maskara, ngunit nakikita pa rin ni Jiang Chen na puno ng galit ang kanyang mukha, walang pinagkaiba kay Luo Yi. Ang kanyang mga palad ng jade ay lumilipad ng may kapangyarihan na maaaring makabasag sa kalangitan, at may mga bahid ng itim na enerhiya ng demonyo, bumangon mula sa kanyang mga kamay. Ngayon, kahit si Jiang Chen ay hindi alam kung siya ay patay o buhay, kung siya ay buhay pa, o kung siya ay patay na sa loob ng libu-libong taon, nag-iiwan lamang ng isang shell. Gayunpaman, si Jiang Chen ay hindi naglakas loob na maliiti ng kanyang lakas. Ang paghaharap sa pagitan ng dalawa ay lubhang mabangis, at si Jiang Chen ay kailangang umiwas sa kanyang gilid. Ngunit ang ikinagulat ni Zhang Chen ay ang masamang dragon na si Luo Yi ay tila hindi makalapit kay Sumor ng napakalayo. Ang kanyang hanay ng mga aktibidad ay tila nasa loob lamang ng 10 metro sa paligid ng tuyong balon, at hindi na niya nagawang umatake pa. Ngunit walang pakialam si Sumor tungkol doon. Isa lang ang layunin niya, na patuloy na sugpuin si Luo Yi at itatak siya sa tuyong balon. Ngunit ngayon tila bagaman napakalakas ni Sumor, kumpara kay Luoyi, siya medyo mahina pa. Hindi sapat, matagal nang nag-aaway ang dalawa, at si Sumor ay unti-unting nahulog sa kawalan. Kahit na sa opinyon ni Jiang Chen, kung magpapatuloy siya, siya ay magiging napaka-passive at nababanat. Gayunpaman, ang dinadala ni Sumor ay ang pag-asa ng daan-daang milyong tao at ang huling-hiling ng kanyang ama. Siya ay tiyak na hindi susuko. Kung ang masamang dragon na ito ay hahayaang lumabas sa selyo, ito ay isang kapahamakan para sa buong Tianchen Star. Ang lugar na ito ay ganap na magiging impyerno sa lupa. Anuman ang mangyari, hindi hahayaan ni Sumor na mangyari ang ganoong bagay. Naghahanap ng kamatayan, bumalik ka dito. Ang boses ni Sumor ay parang umaatungal na kampana, nakakabingi. Ang nakakagulat na lakas ng labanan ay nagpabuntong hininga kay Jiang Chen na siya ay mas mababa pa rin. Tila malayo sa simpleng makuha ang ubod ng bituin na sinabi ni Luo Yi. Halos imposible na maupo sa bundok at panuulin ang mga tigre na lumalaban at umani ng mga benepisyo. Ngayong tingnan ko ito, magiging mahirap para sa akin. Ang kanyang personal na lakas ay halos umabot na sa tuktok ng antas ng bituin, o mas malakas pa, at hindi siya maaaring makisali sa lahat. Mabahong babae, noong nakipag-away ako sa iyong ama sa mapagpasyang labanan sa bundok ng Tianmen, babae ka pa rin. Gusto kong supilan ako, ito ay isang pagnanasa. Ang dagendong ng asul na dragon, lumipad sa langit si Luo Yi. Pagamat hindi niya masyadong maiwan ng tuyong balon, ngunit hindi rin komportable si Sumor sunod-sunod siyang tinamaan at umatras. Ang matinding labanan ay ganap na napigilan si Jiang Chen na huminahon, sa kanya, kung tutusin, ito ang karanasan sa pakikipaglaban ng isang malakas na tao ay napakahalaga pa rin. Cross Ceiling Demon Si Sumor ay gumawa ng selyo gamit ang dalawang kamay, sinuntok ng malakas si Luoyi at tinamaan si Luoyi sa ulo, ngunit si Luoyi ay umuungal pa rin na parang kulog, inilabas ang kanyang mga ngipin at mga kuko, at ang kanyang dalawang paa sa harapan ay ganap na malayang gumagalaw ng walang anumang pagpigil. Gabe, tuldok, nasira ako, panipi, sunod-sunod na pinunit ni Luo Yi ang kawalan. Nakaharap sa madugong cross sail, na natili siyang hindi gumagalaw. Pinagsalikop niya ang kanyang mga kuko at sinuntok ng malakas. Bang! Direktang! Lumipad palayo si Sumor, ang kanyang mukha ay sobrang pangit ikaw, nakapasok ka talaga sa isang sulok ng Nine Dragons Demon Silang Array. Panipi. Si Sumor ay nagdulot ng bagyo sa kanyang puso. Hindi siya makapaniwala. Ang Nine Dragons Demon Silang Array ay isang supremo at nakamamatay na porma sayo na espesyal na binuo ng kanyang ama upang sugpuin si Luoyi. Ito ay naging walang kamali-mali para sa daan-daang milyong mga taon. Gayunpaman, sa huli, ang hundred secret master pagkaraan ng ilang sandali, nakita pa rin ng taong ito ang kaunting kapintasan. Ngayon, may mga bitek sa Nine Dragons Demon Ceiling Array, na nagpapatunay na ang taong ito ay maaaring lumabas sa selyo sa isang sa maikling panahon. Kapag ang mga bitek sa selyo ay lumaki ng walang hanggan, kung gayon ang balon ng demonyong ito ay hindi na makakapagsil kay Luoyi. Paano ito mangyayari? Si Sumor ay lubhang nababalisa ngunit walang silbi ang pagkabalisa. Siya ay wala ideya kung paano niya ito ginawa. Hindi kaya ginawa ito ng kanyang ama sa loob ng maraming taon. Mawawalan ba ng kabuluhan ang lahat ng pagsisikap at pagsusumikap sa buong buhay? Daan-daang milyong buhay ba ang isinakripisyo ng walang kabuluhan? Su, so, more ay ayaw sumuko, ngunit ano ang magagawa niya kung ayaw niyang sumuko? Ngayong nakita na ni Luo Yi ang kapintasan sa Nine Dragons Demon Silling Array, siya mismo ay hindi na niya kalaban. Hindi na matagal bago hindi na mapigilan ni Sumor si Luoyi at ang resulta ay isang hindi maisip na trahedya ng tao. Pagaman napakalakas ng Kaolun Demon Silling Array, sa paglipas ng mga taon, unti-unti akong nabigo. Nang mga taon, ang halo ng bakal ay giniling na isang karayom, hahaha! Sa wakas ay magtatagumpay na ako. Gusto mo bang bitag ako? Ito ay ganap na imposible, kahit na ang kimo na iyon ay hindi ako maaaring patayin. Ang kanyang antas ng paglilinang ay hindi ka panipaniwala, at maaari pa niyang takasan ang sakuna ng langit at lupa, ngunit hindi pa rin niya ako mapupuksa. Ngayon ako ay walang kamatayan. Teka, pagkatapos ipinanganak ako, winasak kong mabuti ang demonyong ito, at tumingin ako sa mundo, Sino pa ba ang maaaring bitag sa akin? Hahaha, <laughs> panipi. Ang mga dagendong at hiyawan ni Luo Yi ay patuloy na umaalingaw-ngaw, at ang tunog ay yumanig sa mundo. Ang mukha ni Jiang Chen ay sobrang pangit. Tila kailangan niyang kumilos. Anuman ang tagumpay o kabiguan, kailangan niyang labanan itong si Luo Yi. Kung hindi, mas maaga o mamaya, gagawin din niya kung papatayin siya, mas mabuting hampasin muna. Ang hindi inaasahan ni Zhang Chen ay ang pormasyong ito ang nagpasigla sa kanya. Pagamat hindi niya matatalo si Luo Yi, may posibilidad na hanggat kaya niyang ayusin ang Nine Dragons Demon Sealing Array, ang taong ito ay hindi kayang talunin siya, masisira ba nito ang selyo at lalabas. Maaaring ito ay isang pagkakataon. Ngunit ito ay malamang na magbuwis ng buhay ni Zhang Chen. Ngayon ay wala na siyang pagpipilian. Hindi siya maaaring umalis dito at kung gusto niyang makuha ang core ng bituin, magagawa lang niya ito. Talunin si Luo Yi at ay siya sa demonyo pag pinumuli ng mabuti, pagkatapos ang lahat ay walang palya. Talagang gagana ito. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Zhang Chen at handa na siya para sa Nine Dragons Demon Silang Array. Kahit gaano pa karami ang pagbabago niya, kailangan niyang ayusin ito. Sa ganitong paraan lang niya makukuha ang gusto niya. Pumunta ka para bitag siya, at aayusin ko ang porma sa'yon. Kung payag ka, naniniwala ako na kung magtutulungan tayo, muli natin siyang may tatatak. Sigaw ni Jiang Chen sa malalim na boses. Sa sandaling iyon, tumalikod si Sumor at sinulyapan si Jiang Chen, ang tingin sa kanyang mga mata ay puno ng paghamak at pagtataka. Alam kong hindi ka maniniwala sa akin, pero ngayon, sa tingin mo, may choice ka pa ba? Kung hindi mo siya may tatatak muli sa Demon Refining Well, mamamatay tayong lahat. Masyadong malakas ang lakas niya, hindi mo kaya. Hindi kanya kalaban, ngunit kung mabitag mo siya at kumpletuhin ko ang pag-aayos ng formation, posible ang lahat. Tumingin si Jiang Chen kay Sumor na may nag-aalab na mga mata. Nagulat si Sumor, nag-aalangan sa kanyang puso, at ang kanyang mga mata, medyo nagbago, napakahalatang may sarili siyang malayang kamalayan. Dapat sabihin na napailing siya sa mga salita ni Jiang Chen.